Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, June 17. Waste Management sa Pampanga, nais paigtingin sa bisa ng ordinansa. Unang kaso ng MPAC sa Tarlac, kinumpirma ng DOH. Pagnanegosyo at ekonomiya, tuloy sa paglago hanggang katapusan ng 2025 ayon sa DepDev. Peace and safety, top priority ng Apalit LGU para sa 420th Apalit Town Fiesta. At BMW Pampanga, host ng kauna-unahang Media Retail Next Showroom Tour. Bago matapos ang buwan ng Hunyo, inaasahang maipapasa ng Sangguniang Panlalawigan ng isang ordinansang magre-regulate sa operasyon ng 3 waste management facilities sa ikalawang distrito ng Pampanga. Tugon raw ito ng Kapitolyo sa mga reklamo ng mga residente na apektado sa mabahong amoy ng basura at hindi maayos na hauling system. Magbabalita si Paulo G. Santos. Hindi lang isa, kundi 3 ang waste management facility na kasalukuyang nag-ooperate dito sa Pampanga. At habang lumalawak ang kanilang operasyon, dumarami rin ang reklamo ng ating mga kababayan. Hindi lamang sa Porac na mismong lugar kung saan ang mga waste management facility, kundi pati na sa karatig bayan ng Bacolor, Pampanga. Nararanasan na rin ang masangsang na amoy at iba pang epekto ng basura. Ayon sa Facebook post ng former Bacolor Mayor na ngayon pinuno ng kalam na si Buddy Dungka, may nahuli silang trackers ng buhangin na nagbabackload ng basura. At ang masaklap pa, ang basura itinapon lang daw sa isang gasolinahan sa Bacolor. Kaugnay nito, mariing babala ng opisyal na hindi raw tatantanan ng provincial government ng Pampanga ang mga ito. Nito lamang Lunes, June 16, pinangunahan ni Committee on Environment Chair Board Member Attorney June Canlas ang konsultasyon sa mga stakeholder ng 3 waste management facility, ang Ecoprotect Management Corporation, Prime Integrated Waste Solution sa Porac at ang Florida Blanca Enviro Corporation sa Florida Blanca. Ayon kay Canlas, ang pagbalangkas ng ordinansa hanggang matapos ang buwan ng Hunyo ay certified urgent ni Governor Dennis Delta Pineda dahil sa seryosong reklamo ng mga kabalen. But the instruction of the governor is for us to finish this because this is very urgent. The governor certified this is urgent. No? That's why we're acting on it immediately. Paliwanag ni Canlas, may kapangyarihan pa rin ang pamahalang panlalawigan na magsagawa ng investigasyon kahit ang mga permit na ini-issue ng national agency gaya ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Apila niya sa mga stakeholder na magsumite ng quarterly reports sa mga LGU, kabilang ang detalye kung gaano karami ang basura at kung pasok pa ba ito sa kapasidad ng kanilang sanitary landfill. Ang gusto lang po namin, kung ano na yung tinatrabaho ninyo, every time lang po kami ng kopya para lang namin ang tinatrabaho ninyo, sinasabi ng lakas. No? Para bibigyan those quarterly reports. Why? Because your facility are only allowed to absorb or to accept a certain volume of waste for a certain number of years. Diba? So that based on the reports, we would know if you have already exceeded your capacity. Giit pa ni Canlas, hindi pwedeng self-regulated lamang ang mga waste facility. Kailangang may papel ang mga LGU, lalo na sa aspeto ng contingency planning sakaling magkaroon ng insidente gaya ng chemical spill o overflow. Kasi may naka-ano yan, naka-tighter eh. Yung sa iyo, taas-taas. Diba? Paano yung mga contingency plans yun yan kapag nagkaroon ng spill? Diba? We want to see that because we want to incorporate that
dun sa disaster preparedness plan namin. So we want to see if we are properly equipped also, no, in case those contingency would occur, properly equipped kayo to address that contingency. No matter how improbable it may be. Kung yung sabihin, napakalayo naman po. But still possible. So that is the essence of contingency planning. To prepare for the most improbable event that might occur. Babalangkasin din sa ordinansa ang pagbabantay sa ruta ng mga truck at inspeksyon sa kanilang mga kargamento upang masigurong hindi na mauulit ang reklamong mabahong transportasyon ng basura. Samantala, nang tanungin ng CLTV 36 News si BM Jun Canlas kung may benepisyo ba sa Pampanga ang pagkakaroon ng sanitary landfill sa kabila ng negatibong tingin dito, ito ang kanyang naging sagot. Anong advantage natin na dito sa Pampanga yung mga sanitary landfill? The advantage natin dito kasi, no, di ba, it cannot be, it is admittedly, no, lahat naman ng mga tao, mga LGU Kapampangan ko, hindi, sa Pampanga ka, wala. We produce waste materials, may mga basura tayong napuproduce sa mga barangay. Saan natin natatap nitong mga basurang ito ng ating mga kabahayan dito sa mismong probinsya natin kung walang mga sanitary landfills o waste disposal facilities dito sa probinsya. Di ba, kung lalayo pa tayo, mas lalong mamamahalan, no, ang ating mga kababayan. So, minarapat natin na magkaroon din tayo ng mga waste disposal facilities dito. Ako si Paulo G. Santos ng CLTV 36 News. Samantala, pinuntirya din ni Sangguniang Panlalawigan Committee on Environment Chair Board Member Attorney Jun Canlas ang assessment ng mga waste management facility management sa Pampanga kung papaano nila pinakikitunguhan ang problema sa pagkalat ng masangsang na amoy. Sa isang bukas na talakayan itong hapon ng Lunes, June 16, sinabi ni Jose Bernas ng Florida Blanca Enviro Corporation, opisyal ng sanitary landfill sa bayan ng Florida Blanca, Pampanga, na totoo at seryoso ang problema sa mabahong amoy sa paligid ng pasilidad. Aniya, maaaring may halong bakterya ang hangin sa delikado sa kalusugan ng mga taong nakatira sa paligid. Inihambing naman ni Canlas ang serye ng kanilang obserbasyon sa mga malapit na Material Recovery Facility o MRF sa Bacolor. Ayon sa kanya, marami sa mga residente roon ay nakakaranas ng mga sakit at sabaga at balat. Kaya panawagan ni Canlas sa mga operator ng landfill mag-invest sa air quality monitoring systems upang hindi makompromiso ang buhay ang mga malapit na residente sa kanilang pasilidad. Is integrating or decomposing the material. So that's why the long heat should not be exposed. Yes, because if that is bacteria and that is that is transported by the air yan, di ba? Tama. That's dangerous to the health, diba? The turnaround should be as short as possible. So the turnaround. So if the garbage is nangangamoy, hindi pwedeng open talaga yan, di ba? Yeah, music's been sitting there for a while. Yeah. Then we're a tropical country, so the heat produces the more activity. Are the bacteria produced during that period, ano po ba yan? Health hazard yan? Yeah, that's why it's kept at a distance. Yeah, because one thing I noticed, kasi there is a garbage dyan sa malapit sa atin sa Maliwalo, sa Alara, di ba? Merong MRF yun eh. Halos karamihan na mga nakatira dun sa garbage area na yun, mga nanag. There was suffering, most of them are suffering from pulmonary diseases. Yun ang isa naman sila ngayon, dahil ang daming may asthma, daming may inuubo, daming may sakit sa balat. And most of them are also suffering from yung madalas na patuloy, diarrhea. No, madami po kaming cases doon. No, because I got some data from our municipal health office kung ano yung mga prevalent diseases doon sa area. No, because that is one of the justification for really closely
Already closely monitoring and supervising its postal rabbits. Sa ibang balita, nakauwi na sa bansa ang 18 OFW mula sa Middle East dahil sa lumalalang sigalot sa pagitan ng Israel at Iran. Ilan sa kanila ang na-stranded habang ang dalawa ay nasugatan sa gitna ng mga pag-atake. Ang buong detalye ay babalita ni Raymond Tasoy. Ligtas na nakabalik sa Pilipinas ang 18 overseas Filipino workers o OFWs mula Middle East sa gitna ng patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Sinalubong sila ng Department of Migrant Workers o DMW at Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa NAIA Terminal 1 nitong Lunes, June 16. 15 sa mga umuwi ay galing Israel, habang 3 naman ang bagong hire mula Jordan. Na-stranded sila ng halos 48 hours sa Dubai bago na ibiyahe pabalik ng bansa sa tulong ng Migrant Workers Office o MWO. Ayon sa DMW, 2 sa mga OFW sa Israel ang sugatan sa serye ng missile attacks ng Iran. Isa ang nasa critical na kondisyon at kasalukuyang nasa intensive care unit sa isang ospital sa Rehovot, habang ang isa pa ay nagtamo ng moderate injuries at nagpapagaling malapit sa Tel Aviv. Bagamat may mga bomb shelter sa Israel, iginiit ng kagawaran na may mga pagkakataong hindi agad nakalilikas ang mga tao, dahilan upang may mga tamaan ng pagsabog. Tiniyak naman ng DMW at OWA na may mga welfare officer sa lugar upang magbigay ng suporta at tulong sa relocation ng mga apektadong manggagawa. Batay sa tala ng DMW, nasa 92 OFWs na ang nagparehistro para sa voluntary repatriation habang hinihintay ang pagbubukas ng Ben Gurion International Airport sa Tel Aviv. Samantala, tumanggap na ng tig 50,000 pesos financial assistance sa mga bagong dating na OFW bilang pansamantalang ayuda habang wala pa silang hanap buhay. Dagdag pa rito, tinutulungan din silang makauwi sa kani-kanilang mga probinsya at binibigyan ng pansamantalang matutuluyan sa Maynila. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, nagkaisa ang Department of Social Welfare and Development o DSWD at LGU ng San Jose del Monte, Bulacan sa pagbibigay ng agarang tulong sa isang pasahero may autism disorder na muna'y binugbog sa loob ng pampasaherong bus. Sa pamamagitan ng Wireless Mental Health and Psychosocial Support o WeSupport program ng DSWD, tiniyak ng ahensya na magbibigay ito ng angkop na tulong at suporta para sa mga individual na dumaranas ng matinding krisis at mga isyong may kinalaman sa mental health, gaya ng anxiety at depression. Kung nito, tiniyak din ng Assistant Secretary at Spokesperson ng DSWD na si Irene Dumlao na bibigyang prioridad ng ahensya ang pagpapatuloy ng therapy ng biktima na pansamantalang nahinto dahil sa kawalan ng pinansyal na kapasidad. Dagdag pa ng opisyal, kasalukuyan ding pinag-aaralan ng DSWD ang posibilidad na matulungan ng pamilya sa pagsasampa ng criminal case laban sa responsable sa insidente. Patuloy rin ang koordinasyon nila sa SJDM-LGU upang magbigay ang iba pang pangangailangan, tulong para sa lubos na paggaling ng biktima. Samantala, pinatawag na ng Department of Transportation o DOTR ang pamunuan ng Precious Grace Bus Corporation para magpaliwanag sa umunoy kapabayaan ng kanilang driver at konduktor na bigong protektahan at i-report ang insidente sa mga otoridad. Bilang tugon, agad na sinuspinde ng LTO ang lisensya ng driver na si Mark Ivan Ramos at ng konduktor na si Francis Sauro habang isinasagawa ang investigasyon. Samantala, tiniyak ng DOTR ang kanilang tuloy-tuloy na pakikipag-ugnayan sa Philippine National Police upang matukoy at mahuli ang mga individual na sangkot sa pananakit. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Lunes, panoorin ng mga pelikula mula sa ating mga lokal na direktor at student filmmakers. Simula 3:00 ng hapon, abangan ng Open House Kino, tampok ang mga dekalidad na pelikulang pupukaw sa inyong puso at magmumulat sa inyong diwa. At pagsapit ng 3:30 ng hapon, samahan kami sa Crucian Film Festival. Tampok ang iba't ibang istorya ng mga estudyante ng Holy Cross College na tiyak kagigiliwan ng lahat. Tuwing Lunes, Open House Kino, 3:00 ng hapon, at Crucian Film Festival, 3:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV 36. Oh my God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako! Hoy, nangko! Kulang ako ng toppings! Sa... Ano? Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng beer? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nananawagan sina Cardinal Pablo Virgilio David at kinilang human rights advocate na si Sister Mary John Mananzan sa mga senador na gampanan ang kanilang tungkulin at dinggin ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Narito ang report ni Jody Dizan Mercado. Well, we are praying for our honorable senators, to be really true to the faithful to the Constitution, because that is their mandate as our government leaders. Okay. Thank you. Ito ang sinabi ni Pablo Virgilio Cardinal David nang tanungin ng CLTV 36 News sa mga pangyayari sa Senado na may kinalaman sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Nitong June 10, naglabas ang statement ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CPCP kung saan si Cardinal David ang kasalukuyang presidente. Sa nasabing pahayag, hinihikayat ng CBCP ang mga senador na ituloy ang constitutional process na walang sagabal. Nilinaw din ni Cardinal David na hindi siya nagsasalita bilang kinatawan ng anumang political group, kundi mula sa perspektiba ng Simbahang Katoliko na nagtataguyod ng moral responsibility, accountability at kabutihan ng nakararami. Well, I think ang importante magmanman, I think our government leaders are aware that we are watching their moves, watching our steps, and I think people have become more vigilant nowadays, And I'm happy about the result of the recent elections, and I think there is a kind of awakening taking place, and that's a good sign. Samantala, naniniwala rin ng kilalang human rights advocate na si Sister Mary John Mananzan na dapat nang umusad ang impeachment trial. Ano sila pag ganun-ganon? They should really begin already because they have made an oath. They should, tama na yung mga pabol, yung back and forth. Tapusin na, di ba? Pero nandiyan na, di ba? Pero bigyan na ng summon si Vice President. Nandiyan na yung, ngayon gusto ko talagang maging, naman sila, hindi yung, alam mo yung 5 pa, hindi na titingnan ko ano yung mga complaints sa kanya, basta they will vote against it. I think that's terrible. They should have a loyalty to the nation, to the country, not to a person. Diba? Senador sila. They're supposed to be serving the country, not one person or one family. Pero yun, anong nangyayari? Nakita nyo naman. They're very vocal about it. Pero nakakahiya sila. What kind of public servant na binoto ng mga tao, ang loyalty nila hindi sa bayan, kundi sa isang tao.
o isang pamilya. Nagbigay din ng reaksyon si Mananzan sa naging resulta ng halalan. Well, in some way, I'm glad that Bam is there. But I'm so sad that wala ang Gabriela at saka Bayan muna. They were the first before, pero that is the result of talagang red tagging. At hindi lang yun, sabi nga ni Teddy Casino, meron ng pinatay sa kanila eh. Since 2004, you know, yung ECLAC, they have been red tagging them. Really, walang pati dyan sa mga, especially sa mga grassroots. Kaya tingnan mo nangyari. They were the first noon. Nung nagkaroon ng party list noon, they were the first. Bayan at saka Gabriela. Ngayon, they do not even have a place. I am sad about that. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, hindi papayagang maupo sa kanilang mga posisyon ang mga nanalong kandidato sa May 12 midterm elections na bigo magsumite ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG. Sa isang pahayag, iginiit ng DILG na malinaw sa batas, partikular sa Republic Act 7166 at COMELEC Resolution 10730 na hindi maaaring manungkulan ng sinumang opisyal hanggat hindi nakatutupad sa naturang rekisito. Itinikda ang huling araw ng filing ng SOSE nitong Miyerkules, June 11. Bunsod nito, inatasan na ng DILG ang lahat ng kanilang field at regional offices na makipag-ugnayan sa Commission on Elections para i-verify ang mga dokumento bago opisyal na kinalanin ng sinumang uupo sa lokal na pamahalaan. Dagdag pa rito, maaaring pagbultahin ang mga hindi tumalima sa patakaran habang ang mga paulit-ulit na lumalabag ay posibleng maharap sa perpetual disqualification sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. Sa ibang balita, kinumpirma ng Department of Health ang kauna-unahang kaso ng MPOX sa Tarlac. Ayon sa Health Promotion Unit ng probinsya, ongoing na ang kanilang contact tracing at pagkikipagtulungan sa LGU. Hinimok din nila ang publiko na sumunod sa minimum health standard upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Kabilang na rito ang proper hand washing, social distancing, pagsusuot ng mask at pag-iwas sa direct contact sa taong may pantala o sugat sa balat. Pinapayuhan din ng lahat na agad magtungo sa health center kung may mga maramdamang mga sintomas gaya ng lagnat, headache, rashes o pantal sa balat at pananakit ng kalamnan. Umabot sa 3,004 pieces ng ecstasy tablets o party drugs ang nasabat ng Bureau of Customs at Philippine Drug Enforcement Agency sa Port of Clark. Tinatayang nagkakahalaga ang mga ito ng 5,126,350 pesos. Pinangka itong ipuslit sa bansa sa pamamagitan ng shipment na idineklarang animal food. Base sa report ng BOC, June 4 nang dumating galing Paris, France sa mga ito at nakatakda sanang ipadala sa Taguig City. Sa tulong ng isinagawang K9 sniff test, lumabas sa positibo na sa narcotics ang party drugs. Nang inspeksyonin ang laman, tumambad ng 4 na pouch na may lamang ecstasy na nakatago sa loob ng dog food pellets na taktika umano para makalusot sa X-ray detection. Kinumpirma ito ng PIDEA at sinabing ang naturang substance ay isang uri ng mapanganib na gamot sa ilalim ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nag-issue na rin ng warrant of seizure and detention para sa shipment. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
nais naming iparating at ibahagi ang aming saya. Dahil nanalo ng 3 awards ang CLTV 36 sa 19th UPLB Gandingan Awards. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Yan ang naging tema ng nasabing kompetisyon. Nanalo ng Most Development-Oriented News Story ang Malaya Lolas Muling Panawagan, Most Development-Oriented Online Short Form Video ang Pinatubo Eruption 33rd Anniversary, at Most Oriented Talk Discussion Program ang So to Speak Malaya Lolas. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Magtutuloy-tuloy raw ang economic growth na nakamit ng bansa noong 2024 hanggang sa pagtatapos ng kasalukuyang taon. Ayon sa DepDev, nananatiling epektibo ang mga ipinapatupad ng mga programang pangpinansyal ng gobyerno. Narito pong report. Inaasang mananatili raw ang paglago ng business at economy sa ikalawang bahagi ng 2025 batay sa datos ng Department of Economy, Planning and Development o DepDev. Sa panayam ng CLTV 36 News kay DepDev Region 3 Director Nerissa Esguera, pasok raw sa target ang takbo ng ekonomiya sa national at regional level. Kung natatandaan ninyo, noong 2024, lumago na tayo ng 6.5%. At inaasahan natin, kasama yun sa within the range ng growth target natin yon, at inaasahan natin magpapatuloy lang yung paglago ng ekonomiya at within that range. Actually, mas mataas yung sa Central Luzon na growth ng Central Luzon kaysa sa national. Okay. Ano po yung percent? 6.5% yung Central Luzon for 2024 at inaasahan natin magpapatuloy yun for this year. Ang economic growth ay epekto raw ng mga proyektong ipinatutupad ng gobyerno. Yung unang-una, mataas kasi yung investment natin sa infrastructure, lalo na sa connectivity. At inaasahan natin na magre-responde yung private sector dito sa mga infrastructure development na ito. So mapapabilis yung logistics o yung pag-transport ng goods and services at even ng mga tao. So yung mga produkto natin, especially agricultural products, mapapabilis na yung transportation mula sa norte hanggang sa Central Luzon hanggang sa Metro Manila. Nagawa rin umanong mababa ang inflation rate na nakatulong para hindi masyadong tumaas ang presyo ng mga bilihin. Yung pag-manage ng inflation, very active yung Bangko Sentral ng Pilipinas dyan sa pag-manage. Yun yung primary mandate nila na panatiliing stable ang ating inflation rate. Alam natin na mataas yung inflation rate ng mga nakaraang mga taon, pero nag-stabilize na siya, nasa less than 2% na ngayon yung inflation rate. At inaasahan natin na patuloy yung pagbagal ng inflation rate this year and in the coming. So within the 2.4% target. Samantala, sa kabila ng ilang political uncertainties, nananatiling mataas ang kumpiyansa ng mga mamumuhunan sa bansa. Kaya naman kung matatandaan nyo nung nagkaroon ng courtesy resignation, yung unang-una talagang pinrotektahan yung mga economic managers. Kasi yun talaga yung mahalaga dun sa investor confidence na kailangan yung economic managers ay solid. At may continuity ng mga policies, may consistency ng mga policies. Importante yun sa investor confidence. At nakikita naman natin na ma-manage na yung inflation despite the many risks global. Global itong mga ito itong sa kaya natin i-manage locally ay na-manage ng BSP at ng ating mga economic managers. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala ay pinaliwanag ni re-elected Congresswoman Ana York Bondoc
ang dahilan ng pagkakaantala sa konstruksyon ng San Miguel Bridge sa San Simon, Pampanga. Kabilang na ang papel ng itinatayong Detour Bridge na nakakapekto raw sa timeline ng proyekto. Alamin ang buong detalye sa ulat ni Jody Dizon Mercado. Konting tiis muna dahil progreso at kaginhawaan na magiging bunga ng itinatayong panibagong San Miguel Bridge. Ito ang sinabi ni re-elected 4th District Congresswoman Ana York Bondok nang makapanayam ng CLTV 36 News nitong June 12 matapos ang kanyang oath-taking sa Brenzigiao Convention Center. Babantayan daw ng kongresista ang agarang konstruksyon ng tulay. Oo naman. Definitely, that's our project, no? I was the one actually na initially that San Miguel Bridge was a wooden bridge, one way. In fact, doon ho nag-shooting si FPJ. Ganun ho kabarangayin po yung tulay na yon. And in 2009, I was able to source new funds for that bridge and it became po a presidential bridge program. And dun po yung naging two-way na po yung tulay. And then followed by that po, at the years of 2010 onwards, naging national road po yon. That is a road connecting po Baliwag, Bulacan with the NLEX. Subalit sa sobrang dami umano ng dumaraang sasakyan gaya ng mga 10-wheeler trucks, hindi na raw ito kinaya ng tulay. Kung hindi pa po yun inayos, baka ho may nasaktan pa or bumagsak po yung tulay. So last 2022, we are able to source funding po doon and we started the construction of the new San Miguel Bridge. Hindi na po talaga pwede yung lumang tulay, baka ho may masaktan pa. Bilang pansamantalang solusyon, naging prioridad raw muna ang pagtatayo ng Detour Bridge upang hindi maapektuhan ang transportasyon sa naturang lugar. Kasi saan po dadaan yung mga tao? Passing the Pampanga River is a major construction project po. Kasi yan ang isa sa pinakamalaking katubigan po. No? That's one of the largest rivers in Central Luzon. So we needed to build the Detour Bridge. So ginawa po yung Detour Bridge and it took 1 year. So we have a new bridge actually that is from Nicolas San Simon to San Pedro San Simon. So after we completed the Detour Bridge, then balik naman po tayo dun sa original bridge. Nilinaw din ng kongresista kung bakit may delay sa San Miguel Bridge project. It's better this way na planned po. No? It's a planned new construction with a detour bridge na ginawa na rin pong permanent. That's another reason po kung why we took time because initially it was only supposed to be a detour. Kaya lang yung barangay po ng San Nicolas, wala naman dumadaan doon previously because it is so isolated. Ngayon po, with the new permanent bridge, ayaw na po nilang patanggal kasi kung hindi po, ma-isolate sila uli. So we are not building one bridge. We are building 2 bridges. No? Baka hindi ho nalinawan yun sa mga tao. We have already completed Bridge 1 and we will be completing Bridge 2. Kasunod ng kanyang paliwanag, may pabaon ding mensahe ang mamabata sa mga residente at motoristang apektado ng itinatayong tulay ng San Miguel. Well, ano po talaga, we need to go through this to get a world-class bridge. Ngayon po, kung hindi ho natin in-undertake ito, one way pa rin ho yung ating tulay na nakahoy. Of course, we do not want that. And we did not anticipate na yung bagong tulay natin would produce so much traffic. But yung traffic naman po yun, so much progress din naman po. So, now, hindi na ho talaga kaya ng tulay, so we need to replace it. Ganun lang po. Ako, si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, natagpuan ang isang endangered Philippine serpent eagle sa likod ng isang simbahan sa bayan ng Morong Bataan itong Lunes, June 16. Kwento ni Pastor Eric Chino Rodriguez Pineda na siyang nakakita rito, napansin niyang nangihina ang agila at hindi makalipad kaya't pansamantala niyang inalagaan ito upang hindi masaktan ng ibang hayop. Dinala ang agila sa Power Radio at Provincial Government Environment and Natural Resources Office para isailalim sa pagsusuri. Ayon sa Provincial Veterinarian, nakitaan ng ebidensya ng domestication ng agila kaya't hindi na ito may babalik sa wild. Ito ay pagkakatiwala sa isang wildlife rescue center na accredited ng Department of Environment and Natural Resources para sa tuloy-tuloy na pangangalaga.
Hinirang bilang Best Residential Interior Design ang The Fons et Origo Project ng Pampanga-based Innovark Design and Construction Corporation sa 2025 Asia Architecture Design Awards. Ang proyekto ay idinisenyo ng Kapampangan architect na si Architect Justin Amor Garcia mula sa Bacolor. Bukod dito, ilan pang natatanging proyekto mula sa Pilipinas sa larangan ng architecture and interior design ang kinilala. Ang terraces at down ng Barkan Plus Architecture sa Makati ang itinanghal bilang Best Commercial Building Design. Teresa Heights ng J. Nitan Development Corporation sa Cebu para sa Best Residential Architecture at ang Verde House ng IEO Studio sa Quezon City para sa Best Conceptual Interior Design. Itinanghal din na Best Firm in Architecture Design ang Barchan Plus Architecture sa Makati habang Best Workplace Interior Design ng YM Cargo Office ng BSA sa Cebu. Gaganapin ang awarding ceremony sa Seoul, South Korea sa July 2025. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News sa isang engrandeng gabi ng korona at karangalan. Itinanghal sina Katrina Johnson ng Davao Province at Annabel McDonald ng Iligan City bilang mga bagong pambato ng Pilipinas sa international stage. At kahit hindi naiuwi ang korona, proud pa rin na mga Kapampangan sa performance nina Joanne Marie Thornley at Cyril Rain Nulud na parehong lumaban ng buong puso sa entablado. Alamin ang buong kwento sa report na ito.
It's official, sina Katrina Johnson at Annabelle McDonald ang bagong binibining Pilipinas Queens ngayong 2025. Sa ginanap na Grand Coronation Night nitong Linggo, June 15 sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City, pinatunayan ng dalawang pageant veterans na sila ang karapat-dapat tanghaling reyna. Si Katrina Johnson mula sa Davao Province ang nagwanging binibining Pilipinas International, habang si Annabelle McDonald ng Iligan City naman ang bagong binibining Pilipinas Globe. Tinalo nila ang 34 na iba pang kandidata mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Aside from the crown, parehong nakatanggap ng 1 million pesos sina Johnson at McDonald. Sila rin ang magiging official representative ng Pilipinas sa international pageants, Miss International at the Miss Globe. Samantala, kahit hindi na iuwi ng mga Kapampangan candidates ang corona, hindi maikakaila na matinding laban ang ipinakita ni na Joanne Marie Turnley na kinatawan ng Pampanga at Cyril Ray Nulud ng San Fernando. Si Turnley ay pasok sa top 14 finalists, isang malaking achievement na nagpapakita ng kanyang galing, grace at determination sa entablado. Hindi rin nagpahuli si Nulud na kinoronahan bilang Miss Friendship, isang special award na iginagawad sa kandidatang kinikilala sa kanyang positive attitude, good heart at pagiging inspiration sa kapwa-kandidata. Bigo man sila sa corona, hindi sila nabigo sa puso ng mga Kapampangan. Patuloy nilang ipinagmamalaki ang kanilang pinanggalingan, dala ang grit, grace at genuine heart. Qualities na tunay na karapat-dapat sa entablado ng binibining Pilipinas. Danny Cagino, CLTV 36 News. Hindi lang basta showroom kundi isang premium lifestyle experience ang ibinida ng BMW Premier Cars Pampanga matapos ito maging venue ng Media Retail Next Showroom Tour. Tampok dito ang mala hotel na ambience at mga pinakabagong premium car units ng BMW. Panoorin ang detalye sa report ni MC Galang. Mistulang car show ang naging eksena sa tapat ng BMW showroom sa City of San Fernando, Pampanga matapos itong dayuhin ng car enthusiast, industry experts at premium car owners para sa isang Media Retail Next Showroom Tour nitong Martes, June 17. Ang event ay bahagi ng first ever Retail Next Showroom Tour ng BMW sa buong Pilipinas, isang milestone para sa brand. Kaya naman, dinayo rin ito ng mga kinatawan ng media mula sa Maynila, car experts at ilang kilalang personalidad sa automotive industry. Present din sa event sina BMW President Spencer Yu, BMW Premier Cars Executive Director Dio Laus at Laus Group of Companies President Paul A. Laus. Sinimula ng programa sa isang showroom tour kung saan ipinakita ang mga pinakabagong BMW models, kabilang na ang fully electric at combustion units. Bukod dito, agaw pansin din ang premium hotel-like ambience ng showroom na layong magbigay ng feel-at-home experience para sa mga customers habang pumipili sila ng sasakyan. Ayon kay Brennan Ramos, Marketing Associate ng BMW Philippines, ang event ay nagsilbing pagkakataon para ipamalas ang mga bagong top-of-the-line premium units ng kumpanya. Ngayon yung GKL natin, which is yung 7 Series. Isang 7 Series, both yung 735i yung combustion engine, yung i5 na fully electric, and yung X7. Yung mga model na to, ito yung mga best of the best namin. Top of the line, kumbaga. So ngayon lang din namin nagawa tong mga models ng GKL. At least for the last 3 years or 2 years, first time namin din yung mga models na to, para talagang pakita kung ano yung kaya ng mga BMW models. Dagdag pa ni Ramos, kahit may mga AI-driven features na ang ilang modelo, nananatiling focus ng BMW ang performance at driving experience. So isang advantage ng BMW compared sa ibang brands, talagang inaral kung paano yung i-drive yung sasakyan. Pero yung mga sasakyan talagang mas nakafocus sa mga magdadrive. And talagang ramdam nila yung takbo, yung hila ng gas. Pag nag-brake, hindi ka stable ka, kumbaga. So, yun yung mga difference mo. And then yung technology, talagang mas advanced compared sa iba.
Samantala, binigyang diin ni BMW Philippines President Spencer Yu na bagamat may kanya-kanyang strengths ang lahat ng car brands, nakatuon raw ang BMW sa paggamit ng advanced technologies at pagbibigay ng superior driving comfort. Right now we're highlighting our top-of-the-line models, no? The 735, the i7, and the X7, and showing the superior features we have. No? We have also the fully electric car. Then we have the 7 Series, and then we also have the X7 40D now. So to really highlight how much comfort there is and how good, even if how big the cars are, how good they are to drive. Ayon naman kay Laika Andres ng BMW Philippines, bahagi ng tour ang road trip patungong Subic kung saan mararanasan ng mga bisita ang full experience ng isang BMW owner. And then after Pampanga, we'll be driving to Subic to stay at Anbaya Cove overnight and to enjoy the lifestyle of a BMW owner. So if you're looking for a showroom that feels like a luxury lounge and offers through VIP service, or kung hanap mo ay performance, comfort at prestige sa isang unit, oras na para subukan ang BMW. Visit BMW Premier Cars Pampanga, located at City of San Fernando, Pampanga. MC Galang, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram naman at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.